Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw, ang makakasama po ninyo sa ating kwentuhan ngayong araw. At hindi lamang po dito sa CLTV 36 official Facebook page at CLTV 36 News po tayo naka-live, no? Meron din po tayong pwedeng puntahan na ibang social media pages po ng ating stasyon, ng CLTV 36 Official. Sa Instagram po yan, no? Meron din po tayo sa Twitter, CLTV 36. Sa YouTube po, no? Naku, mag-subscribe kayo sa CLTV 36 Official. At syempre, maaari nyo ring bisitahin ang aming website, cltv36.tv, at makitiktok po sa amin at CLTV 36. Alam niyo po kabalan, no? Meron po kaming ipinost na question of the day natin, no? Pwede kayong magkomento doon dahil alam ko naman, no? Tayo po kasi ay maraming mga katanungan sa ating gobyerno. Meron tayong gustong linawin, meron tayong gustong malaman, at meron, kung minsan nga, meron din po tayong sumbong. Kaya meron po tayong ipinost dyan. Pwede po kayong mag-comment today. Ngayon po, as we talk, no? Pwede na kayong mag-comment para naman mabasa ko at malaman, makaabot sa mga ahensyang kinauukulan ito pong inyong mga tanong o sumbong o mga paglilinaw. Kung kayo po ay may mga katanungan tulad po, yan, meron tayo sa Department of Trade and Industry. Diyan sa DOLE, no, yung ating mga may concerns about sa labor, no, ang ating mga OFWs, pwede kayong magtanong sa OWA. Mag-comment lang po kayo sa ating question of the day at kung pwede naman po din po na bumisita kayo sa Government Help Desk sa CLTV 36 Bitag Public Service Caravan. Opo, meron po tayong public service caravan sa May 31 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Kaya pwede po kayong magpunta doon at personal ninyong idulog ang inyong mga katanungan, paglilinaw o kung meron din po kayong mga reklamo. Ito po ay handog ng CLTV 36 bilang pagdiriwang po ng aming 16th anniversary. Opo, 16 na taon nang naglilingkod sa inyo ang CLTV 36. Mga kabalen, no, meron tayong mga pa-shoutout dito na hindi ko pwedeng kalimutan dahil nag-aantay po si Ira Mercado ng Maverick Santa Ana, no? Ayan, thank you. Very accommodating itong si Ira at talaga namang inassist ako sa aking mga concerns. Thank you, Ira. And of course, kay Mr. Sherwin Isip ng City Savings Bank, maraming salamat po sa inyong pagtulong sa amin, sa pagtugon sa aming mga katanungan. At syempre, no, sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon, baka meron kayong gustong ipag-greet or ipa-shoutout. Sige po, pwede po yan. Yan ang commitment namin sa inyo, ang makasama kayo sa ating kwentuhan. Ngayon po, para sa ating kwentuhan, no? Sabi nga po natin, art has the power to transform, inspire, and bring communities together.
At bilang pakikiisa ng Sulining Lubao sa pagdiriwang ng National Heritage Month, isa pong free art booth camp na tinawag nilang Project Alaya ang ginagawa ng kanilang grupo. Para po yan sa mga Kapampangan youth artists. Ano nga ba ang layunin ng kanilang proyektong ito? Yan po ang ating aalamin. Siyempre kasama sina Harvey Manalang, ang chairperson ng Sulining Lubao, at si Ginoong Alvin Montano, ang chairperson ng board ng Philippine Pastel Artists Incorporated. Welcome po sa topic, Sir Harvey. Baka meron kang shout out dyan o greetings. Mauna ka na. Hello po, magandang hapon po sa ating lahat. And sa mga shoutout naman po namin, at syempre po shoutout sa mga kasama namin sa Sulining Lubao, yung mga volunteers na kasama natin dyan, mga member of the board, and syempre sa mga advisor natin, Kuya Arman, good luck po sa iyong migration. And sa mga sponsors din po like Dr. Lingad, Zar Lingad po of Lingad Dental Clinic dito sa Lubao. Shoutout po sa inyo, Doc. And syempre po sa mga kaibigan at pamilya ko po. Magandang hapon po sa ating lahat. Yan, maraming salamat Sir Harvey. Ngayon naman, it's your time, Sir Alvin. Maaari ka nang bumati at mag-shoutout sa mga nanonood sa'yo. Hello, good afternoon. At shoutout po sa lahat ng members ng Philippine Pastel Artists, sa aming mga officers headed by our President, Grandier Belia, at sa lahat din po ng aming mga sponsors and also our advisors, sina Mr. Fernando Sena, Phil de la Cruz, Sir Mulong Galicano at iba po. At marami pong salamat sa inyo pong pag-imbita sa amin sa programa nito. Sabi nga po natin, no, ngayong buwan ay sineselebrate po natin itong National Heritage Month. Kaya naman po itong ating mga artists ay talagang napaka-aktibo at meron silang mga activities, may mga exhibit, no, na isinasagawa. And we are very fortunate, no, itong ating grupo galing po sa Lubao, Pampanga, ito nga po Sulining Lubao ay mayroong activity. Pero bago natin puntahan yan, gusto po muna naming malaman, Sir Harvey, no? Ano ba itong grupo ninyo na Sulining Lubao? Kasi bilang isa ding Kapampangan, no? Ang alam ko sa Suli, kapag yung halaman tumutubo na, nagsisimula ng tumubo yung kanyang maliliit na sanga, yun ang tinatawag nating suli. So itong inyong grupo, ano ba ito? Yes, actually po, exactly. Yung pong nasabi ninyong definition ng suli. Actually, dun po namin galing ang pangalan ng aming grupo. Ang suli po ay isang youth organization. Kami po ay mga volunteer-driven po kami, and ang pinaka-main goal po ng aming organisasyon is matulungan yung mga marginalized sector dito sa Lubao, and paunti-unti po, gradually lumalabas po tayo sa Lubao, and kagaya nga po dito sa project natin, Project Alaya, nag-touch na po tayo sa iba't ibang municipalities dito sa Pampanga. And yes po, ang ibig sabihin po ng suli, sabi nga sa Kapampangan, manyuli na itang tanaman. Ang ibig sabihin po nun, meron ng mga lumalabas na bagong parts ng halaman, and napili po namin yung pangalan na yon dahil naisip namin na ang organization namin, ini-embody niya kasi yung parang fresh na start, new growth, parang ganon, new ideas, dahil nga mga kabataan po ang kasama namin dito. At saka yung mga kabataan, para ding masasabi natin na yun yung suli natin sa panahong ito. Sila yung magtutuloy dun sa buhay ng halaman, o kung ano man yung mga advocacies, o kung ano yung gustong puntahan ng community na kibinabibilangan talaga natin, yung mga suli natin, yung mga kabataan ang nagtutuloy nito. Sir Harvey, gaano kayo karami sa suli? At saka paano nabuo ang grupong ito? Paano kayo nagsama-sama? At ito, meron na nga isang grupo na tulad ninyo. Sa ngayon po, meron kaming around 50 na active volunteers. Kasama na din po doon yung member of the board. So yung member of the board po natin, kagaya nga po na sinabi ko kanina, youth-led po ang ating organization. And nabuo po ang organization namin dahil nakita namin doon sa Lubao na meron kaming iisang adhikain na matulungan yung mga marginalized sector nga dito sa aming municipality. And nakita namin na marami naman tayo, and kahit papaano naman, feeling namin makakita naman kami ng resources from our donors. Tinuloy na namin. Naghanap na kami ng mga projects, kung ano man mga initiatives na pwede namin gawin dito sa aming municipality. Nakikipag-coordinate kami sa iba't ibang organizations din. Sa LGU, paminsan-minsan nakakapunta din kami.
Ayun, so ginawa na namin na ituloy na nga natin at tumulong tayo sa mga kababayan natin dito sa Lubao. Yes, at napakaganda no, no? Kasi kung hindi magiging active yung mga kabataan sa community, parang medyo nagkakaroon ng nawawala yung pagtutuloy. So kung habang bata pa, meron na kayong mga ganyan na naisip, makikita yan ng mga susunod pang ng mga bata na sila ang susunod ng mga kabataan. Napakaganda ng magiging pagtutuloy ng mga ganitong klaseng activity sa community. Puntahan ko lang si Sir Alvin. Kayo po ay mula sa Philippine Pastel Artists Incorporated. Maaari niyo po bang bigyan ng background, lalo na po itong ating mga manonood na interesado po sa art, kung ano po itong inyong grupo? Okay, ang Philippine Pastel Artists or PPA is a non-stock non-profit organization. We are SEC registered. We were founded last 2015. So ang layunin or mission ng PPA is to promote the pastel medium as a mainstream medium in painting. Kasi sa Philippine setting, hindi pa gaanong kilala ang pastel. So we want to promote the medium. So with that, gusto rin namin ipakita sa mga tao na itong pastel medium ay magandang gamiting art material. Ang kanyang quality ng artworks ay comparable sa mga oil painting, sa mga acrylic painting. So yun po ang gusto namin na palalaganapin ang paggamit po ng pastel as a professional medium for painting. Opo. Sir Alvin, medyo limitado po ang aking kaalaman pagdating sa mga mediums na ginagamit po natin sa art, no? Kapag sinabi natin ng pastel, ang alam ko kasi dito, pag binibili ko ng crayons yung anak ko, sabi nga, Mama, gusto ko yung pastel. Pag tiningnan ko, kapag yung ordinary na crayons, medyo, hindi siya ganon kalinaw yung kanyang color. Pero pag pastel ang ginamit mo, ang ganda. Ano bang klaseng material itong pastel na to? Bakit pinopromote nyo siya at sinasabi nyo na hindi naman magpapahuli ang quality ng artworks na gawa sa pastel? Yes. Una kasi maraming mga misconception dun sa pastel, di ba? May pastel tayo na pagkain, bread and yung ulam na chicken pastel. Meron din na misnomer na kapag sinabing pastel, ito yung colors na parang light shade na iba't ibang kulay. Ang pastel itself, sabi nga ng mga professional artists, it's the purest form of art material in terms of the pigment. Yung sinabing pigment, ito mismo yung kulay ng mismong art material. Pure siya compared sa ibang mga art medium dahil yung pigment itself ay walang halo masyadong chemicals. Ang kahalo lang niya is the pigment itself at yung binding agent niya, which is gum arabic, and then it is rolled into a parang Crayola form, no? Yung naka-roll siya na stick, yun po ang itsura niya. So common kasi na nakilala dito sa atin yung Crayola nga o yung crayons, and then meron siya yung mas matingkad, yung oil pastel is another form of pastel, pero ang gusto namin i-promote yung soft pastel na para siyang chalk pero yung kanyang kulay ay matingkad siya. So yun ang gusto naming i-promote na magamit at makasama rin siya sa mga national competition kasi sa Philippines kapag kami mga organization na, for example, yung sa GSIS at iba-iba pang mga organization na nagko-conduct ng mga competition, hindi kasama ang pastel. So yun ang gusto nga namin na sana ay in the future ay ma-elevate ang level ng pastel into a mainstream professional medium. Sir Alvin, bago ko puntahan si Sir Harvey, baka kasi makalimutan ko itong tanong na to. Sabi nyo nga, pinopromote nyo ang art pastel. Ano? Hindi ba mahal itong material, itong gamit na ito sa pagpipinta? Kasi minsan, sabi nga natin, magastos ang art. So, kumusta naman itong paggamit ng pastel? Well, yung pastel naman, like any other medium, merong affordable, no? I don't like to use the word cheap, no? May mga affordable brands, meron din naman ng mga mamahalin talaga because talagang yung quality ay maganda, no? Yung cost naman itong pastel, in my opinion, no, it's a little bit cheaper compared sa oil, no? Saka ang pastel kasi tumatagal din ito, basta't wag lang siyang maaarawan yung medium when you store your pastel set, kailangan lang nakatago siya ng maayos.
Yun lang ang drawback lang nitong puzzle kapag ginamit natin dahil nga para siyang compressed charcoal, no? Just like to use that analogy para nga mas madaling maintindihan ng viewers natin. Yung puzzle kasi para siyang charcoal na maraming mga kulay. So ang drawback lang niya ay yun nga kapag nabitawan mo siya, pag hawak mo, pag nabitawan mo siya, dadami siya kasi nga scatter kasi siya, mababali siya. So kailangan lang talagang ingatan sa kapag in-apply siya, you use your fingers, nagiging messy sa daliri natin. So kailangan lang meron kang basahan na damp to wipe your fingers. Okay, napakaganda. At least marami po kaming nalalaman, Sir Alvin, tungkol dyan sa art pastel na yan. No? Pero bago tayo magsimulang muli na sa ating kwentuhan, bago puntahan si Sir Harvey, meron tayong mga shout-out dito. Nagko-komento po sa ating kwentuhan. No? Siguro mga kasamahan to ni Sir Harvey. Si Arman Manansala, sabi niya, let's do this, Harvey. Sabi niya, tapos, ayan, si Mara Manabat, nanonood, si Benz Celis Visda, andyan din, nakatutok po sa atin. Si Jake Trazo Reyes, si Gonzales Kingsley, let's go Suli, sabi niya. And yung Suli Ning Lubao Facebook page ay nakatutok din po sa atin at nanonood. Siguro sa pagbabalik natin, Sir Harvey, Sir Alvin, bigyan nyo na kami ng idea, ano ba itong bootcamp na art bootcamp na ito at paano nabuo ang inyong partnership. Yan po ang inyong tutukan mga kabalen dahil magbabalik po ang aming kwentuhan dito lamang po yan sa topic. Kayo ay nakatutok pa rin sa ating programang topic at tayo ay nagkukwentuhan ng napakaganda tungkol po sa art. Pero bago yan, no, meron po tayong caravan. Caravan po ito ng mga ahensya ng gobyerno. Kaya kung kayo po ay may katanungan, meron po kaming nakapost sa aming Facebook page. Pwede po kayong magtanong kung meron kayong mga paglilinaw at iba pang concerns, no? Sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Nakasali po sa ating public service caravan. Pwede po yan. Ayan, nakikita nyo, meron po tayo sa DTI, PhilHealth, meron po tayo sa DSWD, OWA, DOLE, SSS at Pag-ibig po, no? Meron po tayong caravan. Bukas po yan, May 31 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Pwede po kayong magtanong ng personal para po mas maging malawak ang magiging talakayan ninyo. Kung meron kayong mga gustong itanong sa mga ahensya na nakikita po ninyo sa inyong TV screens. Ngayon naman, kung kayo po ay medyo nahihiya, pwede nyo pong i-comment. Kami na po ang magbibigay po sa kanila para po malinawan kayo. Ano po? Kasi siyempre naman, alam nyo naman, kailangan kasama kayo lagi sa mga plano, sa mga programa ng CLTV 36. Ayan po, nagbabalik tayo sa ating kwentuhan. Kasama po si Sir Harvey ng Suli Ning Lubao at si Sir Alvin, ang chairperson naman ng Philippine Pastel Artists Incorporated. Ayan. Kanina, yung binitawan kong tanong, Sir Harvey, no? Paano nabuo ang inyong partnership sa Philippine Pastel Incorporated? Ano? Bakit sila ang naisip nyong maging partner para sa inyong Project Alaya? Actually, siguro pwede nating balikan kung paano muna na-conceptualize itong Project Alaya. Actually, nakakatuwa dahil isa kasi sa mga naging partner natin para mabuo ang Project Alaya is yung mga local na museums sa Lubao, Pampanga. Ayun nga, shoutout din po pala kay Miss Jen of
Museo ni Jose Bilingad and Sir Jello of Museo at Aklatan ni Diosdado Macapagal. Sila po yung dalawa na mga partners natin. And dito naman po sa partnership with PPA, actually po, meron kaming kakilala, isa sa mga advisors po namin, ang part po ng PPA, Philippine Pastel Artists, and kilala po sina Sir Alvin. So ayun po, napag-usapan po namin through series po of meetings kung ano ang gagawin dito sa workshop and kung ano nga ba ang magiging setup para sa mga participating artists natin. So ayun po, nakita po namin na ang ganda kasi nung goal nung ating project Alaya. Dahil hindi lang tayo nagtatap sa artist natin dito sa Pampanga, kundi tinatap pa natin kung ano ba yung pwede nating maitulong para kahit papaano is gawing aware ulit yung mga Kapampangan, lalong-lalo na po yung mga kabataan about sa kultura natin dito sa Pampanga. Project Alaya. Naririnig ko yan dun sa kanta ni Totoy Bato. Cebu naning Alaya. So, medyo may idea na ako. Pero bakit Project Alaya ang naisip ninyong maging title ng inyong activity na ito? Mhm. Actually po, nung tinitingnan din namin, parang ito yung pinaka-perfect na naging title para sa project na to. Kasi kung titingnan natin, in Kapampangan kasi, ibig sabihin ng Alaya, parang wala siya, ganun. Kaya Alaya, ang Alaya kasi, kapag lalalimin natin yung pag-aaral sa word na yon, ang ibig sabihin niya kasi is yung metaphysical, siya yung divine, siya yung parang spirit. Ibig sabihin, hindi natin nakikita. So, ina-associate namin yon sa kultura, lalong-lalo na sa aspeto ng kultura na hindi natin nakikita pero nararamdaman natin bilang mga Kapampangan. And tinitingnan namin ano ba yung project or ano ba ang pwede nating gawin para para ma-promote pa ang Kapampangan culture na hindi natin nakikita kagaya ng Alaya. So ang pinaka-best kasi na way na gawin is ito nga, art. Kasi ang art is something na visual. And kapag visual kasi, lalong-lalo na nga art ito, nag-evoke kasi siya ng feelings na perfect para dun sa culture natin. Okay. Ngayon naman puntahan ko si Sir Alvin. No? Sir Alvin, buti po napapayag kayo na ng grupong ito, ng Suli, ng Lubao, para po kayo ay, kumbaga kayo ang magbigay talaga ng workshop sa ating mga aspiring artists po ng mga Kapampangan. Sabi naman kasi nung binanggit ni Miss Mara yung kanilang advisor sa Sulining Libao at si Mara ay isa sa mga active members ng PPA. When she proposed this project, kumbaga kami ni Julius, yung founding president ng PPA, baga without batting an eyelash ika nga, no? We said yes kasi nga maganda yung project. Saka sabi nga namin hindi kailangan bayaran kami for the fee of teaching. Kumbaga passion namin pareho magturo. Plus nakasama nga namin doon sa project si Miss Iris saka si Luisa. These are officers also of PPA. Magagaling na pastelist din ito. And then from that original four na parang coming from PPA, no, to share our expertise, nanganak pa yan. We invited Sir Rafael Maniago, who is also a San Fernando-based artist pero nakatira siya sa US. It so happened na nandito siya sa Pilipinas. And then when I asked him, baka sir, andito pa kayo sa Pinas, baka pwede kayong ma-invite. And then he said yes. And he even actually attended the program, no, the art bootcamp. And then we were surprised, nag-demo pa siya, kagaya nakita niyo sa screen, nag-demo pa siya ng portrait kasi ng kanyang expertise. And then also we have also one of the members of the board, si Sir Roland Castro, na nung nalaman nga niya na may art bootcamp ay excited siyang nag-join. So he attended on the second day at hindi rin siya nagpahuli, nag-lecture din siya, nag-share din siya ng kanyang artwork at ganun din yung kanyang lecture doon sa paggamit ng pastel. So sa case kasi ng PPA, talagang passion namin talaga ang magturo. Kaya kumbaga parang kaaliwan din sa amin na ma-share ang aming kaalaman. Oo nga po at least nakikita ninyo gaano ka-enthusiastic po itong ating mga kabataan sa ganitong aktibidad. Marami po kasi tayong mga activities na pwedeng pagtuunan ng pansin, pero yung mga gustong maging artist, no, ay medyo nag-aalangan, lalo na kung wala silang resources o wala silang maaatenan na ganitong klase ng mga workshop. So napakaganda kung meron kang hidden talent talaga na hindi yung pa na ilalabas. Kapag ganitong may mga ganitong event, no, napakaganda po para sa kanila na opportunity.
Sir Harvey, gaano karami? Sabi mo nga, lumabas ka na ng Lubao. Gaano karami itong ating mga participants? Sa ngayon po ang mga naging participants natin ay 10 sila na participants. Iba't ibang municipalities po sila nakuha dito sa Pampanga. And nag-stick po tayo sa 10, well dahil kagaya nga po ng nasabi nyo kanina, hindi naman basta-basta din yung mga materyales sa ganitong klase ng workshop. And sa amin po kasi, hindi lang namin sila tinuruan, binigyan pa namin sila ng means nila para i-continue kung ano man yung naituloy o kung ano man ang naumpisahan ng PPA dahil inuwi po nila yung mga materials nila, yung kanilang soft pastels, inuwi po nila yun, yung kanilang mga papel. Hanggang ngayon, actually nakakatuwa po ang PPA. Hanggang ngayon, nagbibigay pa sila ng mga virtual trainings po and workshops sa ating mga participants. Okay. Sir Arvin, di ba nag-workshop po? Gaano katagal yung workshop na ibinigay po sa kanila bago yung inaasahan natin na output na i-exhibit po natin sa June 30? Tama po ba ako, Sir Harvey? Opo, Sir Harvey? Yes po, ang Ano po ng exhibit po training? natin ay ngayon na po, malapit-lapit na sa June 30 po. Mag-uumpisa po tayo sa museo ni Jose Bilingad. So dito isa po yung bagong museum dito sa Lubao and libre po ang pagpunta natin. Tingnan po natin yung mga gawa ng mga young participating artists natin. Okay. Sir Alvin, etong mga participants natin, 10 ang mga ito, bago sila sumalang at gumawa ng isang obra na i-exhibit po natin sa June 30, ito ay dumaan muna sa talagang pagsasanay, mga tips mula po sa inyong grupo. Yes. Bali ang nangyari dun sa first day nung art bootcamp, nilecturean sila ni Julius Legaspi, no, kung paano gamitin ang pastel. Siyempre, yun na rin, kinorek lahat ng mga misconception, kung paano i-apply ang pastel, ano yung mga techniques na dapat gamitin. So talagang tinuruan sila ng fundamental skills, ika nga, no, para nga mas maintindihan nila. Kasi for you to be able to practice or use the medium properly, kailangan alam mo yung do's and don'ts. So, naintindihan mo mismo yung characteristic ng medium. So nagkaroon sila ng demonstration. Hindi pa sila actually gumagawa ng actual artwork. Tapos nag-demo si Julius kung paano siya i-render lahat ng mga pinag-usapan ng artwork. So nakita nila kung paano gawin and then tinry nila, no, without using any photo reference, no, just in their imagination, just to have a feel of the pastel. And then on the second day, nung ako na po ang nag-lead nung discussion, yun, nag-demonstrate ako sa kanila ng from start to finish, paano gamitin ang pastel using tonal values, and then gumawa sila ng actual artwork. No? Ang size ito ay more or less around 12 by 18 inches. No? And then in the afternoon, as I mentioned earlier, si Sir Roland naman ang nag-demo. So to reinforce, no, yung kanilang skill. Sound check.
Sound check. Sir Alvin, no? Sir Harvin, lalo na kay Sir Alvin, no? Sa aming programa, lagi po kami nag-guest ng mga artist. Kapag meron po silang mga exhibit, meron silang mga workshop, trainings. Kaya doon ko napatunayan na napakarami palang artist dito po sa ating lalawigang Pampanga. Ano? At sabi nila, ang mga artist merong inborn yung talent, merong kumbaga nalinang na ng panahon dahil sa pagpupursige. At meron talagang pinag-aralan nila ito at gumamit sila ng or nagpunta sila sa iba't ibang mga pwedeng grupo na kung saan pwede nilang linangin yung kanilang talento. Kayo po, Sir Alvin, at sa 10 ito na nag-training sa inyong grupo, ano po ang observation ninyo sa mga Kapampangan artist? Ano ba yung sa 10 ito, nakita niyo po ba yung malaking potential po sa kanila? Oh yes, nakita talaga namin na magagaling sila, no? Before napunta sa amin, talagang they have their own artistic background. So magkakaiba-iba ang kanilang discipline, no? Meron silang mga prior learning. So in our part, hindi na ganun kahirap din, no, to develop their skills. Parang ano lang parang saglit na tinuruan lang namin sila na to somehow unlearn, no, yung mga misconception, and then pinasok namin yung concept ng pastel. So yung coloring itself, alam na nila yun eh. It's in them already, so hindi naging mahirap na ituro sa kanila. Yun lang, kailangan lang talaga is motivate them, provide them with adequate tools. No? Kaya yung puzzle set na binigay sa kanila, hindi lang pinagamit, binigay talaga sa kanila at talagang pinagandang maigi ng Suli. No? Pinagandaan nila ito na they were able to get sponsors, no, to provide a high quality material, pati yung papel. So talagang kahit sino na maririnig ito, it's considering it's for free, no? Mahigit ka nga naman talaga. Kami nga, nagbibiroan nga kami na sa amin na lang yung material, bigyan din kami. Pero it's just a joke, no? Yun, talagang may-inspire ka talaga, no? Kasi yung venue itself, you're provided with the materials, talagang gusto rin namin na ma-inspire yung artist. Kasi malaking factor para mo ma-develop ang skills mo, you have to be inspired. Para nga the fire in you, no? Kailangan magising yan. And then ito na nga, ang naisip nga namin is to give them quality education, provide them with the materials para nga pagbutihin nila yung kanilang pagpipainting. Napakaganda po nitong Project Alaya. Parang sabi nga natin, yung mga stars nag-align talaga para maging successful itong project na ito. Nandito ang Suli ng Lubao na nag-provide ng lahat-lahat at nakipag-coordinate sa grupo ninyo para ma-realize itong project na ito. At kayo, Sir Alvin, nandyan ang inyong grupo. Naku, kung papasok ka talaga sa mga professional trainings, gagastos ng malaki ang ating mga aspiring artists
artists, but you are there para po suportahan sila at tulungan. Pero sabi nga po natin, first time po ang ganitong uri ng free boot camp, no, sa Lubao, Pampanga. Baka nga sa Lubao, no, tsaka baka sa Pampanga. May balak ba kayo, Sir Harvey, na gawin itong taon-taon? Baka naman kasi yung mga hindi nakasali, hindi agad nalaman itong inyong Project Alaya, mag-abang para sa next training and bootcamp ninyo. Actually, totoo nga po yun. Ang daming nag-aabang. Kahit na tapos na yung aming application process, ang dami pang nagme-message sa amin, nagtatanong nga kung pwede pa daw silang mag-apply para sa workshop na ito. And dun sa tanong naman po na magiging annual kaya ito, actually po, baka sina Sir Alvin po ang makasagot niyan sa PPA kung gusto po natin siyang gawing taon-taon. And also po, dahil ang organization po namin, purely po, we run from donations po. So kung susuportahan po tayo ulit ng mga donors po natin sa ating Project Alaya, malaki po ang tsansa na makapag year 2 po tayo. Opo. Dahil sa mga nakita ko sa video, sa mga sinabi ni Sir Alvin, parang nakaka-inspire, parang gusto ko rin gumuhit, no? Pero wala akong talent talaga. Hanggang appreciation na lang po ako. Sa pagkakataong ito, kahit na medyo nabibitin po tayo sa ating kwentuhan, siguro Sir Alvin, maaari nyo na pong imbitahan yung ating mga tagapanood, ano? Kaya baka meron kayong announcement kayo po sa Philippine Pastel Artists Incorporated. Okay, so una sa lahat, maraming po salamat sa pag-imbita sa amin. So, doon po sa mga magulang, no, mga kabataan na baka may mga anak kayo may talent, no? Suportahan po natin sila kung paano. Ako rin, nung malita ko, very supportive ang aking parents sa aking pagpipainting. Hindi kasi ang importante, no, may talent ng isang tao. Then of course, they have to have that support from their families. Siyempre support dun sa time ng pamilya, yung materials and everything, pati yung education. So, kung kayo yung mga magulang na may ganun kayong anak na talented, no, hindi lang siguro sa visual arts, iba ring talento, no, suportahan natin sila kasi it's their way of expressing themselves. And then, mali natin, no, baka yung kanilang talent na yan ay magiging famous ang inyong anak, pati ang inyong family. No? Doon naman sa mga artists na currently nag-aaral, ituloy nyo yung pagpipaint. Kumbaga, huwag kayong mapufrustrate. Kumbaga, kung nakikita nyo may mga kasamahan kayong parang ang galing lang, parang ako nahuhuli. Kanya-kanyang panahon tayo. Kumbaga, importante lang, let's be to ourselves, maging mababang loob tayo lagi. And then of course, we have to strive for perfection. No? Pagbutihin natin, no? Marami tayong pamamaraan. You could check YouTube, you could research sa internet. Maraming ways na makaka-gain tayo ng knowledge. Gamitin po natin yan at tuloy-tuloy tayo mag-paint. Sooner or later, kung ikukumpara nyo yung nagawa ninyo a few months or few years back, makikita nyo na ang laki na naging inyong improvement. Basta importante, tiwala sa sarili, tiwala sa Diyos, at magtuloy-tuloy tayo sa pagpipint. Okay, maraming salamat po Sir Alvin, and more power po sa Philippine Pastel Artists Incorporated. At bago po tayo magtapos, no, hello po kay Jen Uri, padayon daw sa Suli, and kay Mr. Raymond Tagumansi. And of course, ayan, si Harvey Sabado na nakatutok po sa atin at nagko-komento sa ating Facebook Live. Sa pagkakataong ito, Sir Harvey, ikaw naman baka meron kang gusto mong imbitahan ng ating mga manonood sa inyong exhibit. Yes po. And maraming salamat po sa oportunidad na ito na guesting po sa ating CLTV 36 na top pick. And para sa amin naman po sa Sulining Lubao, inaanyayahan po namin kayo na magpunta sa June 30 sa museo po ni Jose B. Lingad sa San Nicolas First, Lubao, Pampanga po. Dahil doon po magaganap ang ating pinakaunang exhibit po para sa mga artists natin sa Project Alaya. And maghintay lang po kayo for further announcement para sa ibang sites pa po o ibang locations pa ng mga kasunod po na exhibits. Ang ine-aim po namin is ma-exhibit ang mga artworks na ito sa buong Pampanga. So, yun po, hintay-hintay na lang po tayo sa ating Facebook page. Maraming salamat po. Okay, thank you Sir Harvey. Meron pa ito, sabi ni Joanna Marie Tolentino, 100% na agree siya sa mga sinabi po ninyo. At si Arman Manansal, I smell Alaya 2.0, sabi niya. Sana nga po at
Kami ay nagpapasalamat din sa inyo, Sir Alvin, dahil tinutulungan ninyo itong ating mga kabalen, ang aming mga kabalen na artist. At si Sir Harvey, no, napakaganda ng inyong grupo dahil mga kabataan kayo na nagsusulong ng ganitong serbisyo sa ating community. Sana dumami pa ang mga sumusuporta sa inyo para magtuloy-tuloy ang anumang ninanais nyong gawing mga activities. Sa inyo pong lahat na nakatutok sa ating topic, no, sa ating programa, maraming salamat po sa panonood ninyo at sana'y lagi pa rin kayong tumutok dito po sa topic. At tumutok din kayo sa mga programa ng CLTV 36 para po sa mga latest updates. Muli sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako, si Jenna Lumbang Parungaw. Taga rito, kasama nyo, CLTV 36 atin po.